Aray pa. Maipaunob itong basic services sa ating pong mga kababayan sa lalawigan ng Leyte. Sa ating pong mga kababayan na naantala at patuloy na naantala dyan ho sa San Juanico Bridge. Yung mga nandoon sa kabila, sa isla ho ng Samar. Magandang umaga sa inyo dyan. Maupay nga aga. Agwantalaan ay kita kay makuriman kumpirito naton nga tumarap di dahito nga tulay. Bangin lugod maron og ito. Tuod laan ay kita yan na hiton advisory itong Department of Public Works and Highways na hindi muna papayagang tumawid ang mga mabibigat na sasakyan na mayroong bigat mahigit 3 tons. 3 tonelada ng bigat ng sasakyan. Bawal na humunang tumawid sa tulay na yan. Kaya kung ay agwanta kita, labi na ito na aton mga nagbibiyahe, tikang didiha Mindanao, nga mapakadto ha Metro Manila, agwanta laan ay hiton pagturo transfer, hiton bus, waray sa payan, hiton mga kotse, iton mga single motorcycles, iton mga jeepney, kung diri pa malahos, iton timbanghin tulo ka tonelada, kay libre hirang nga makakalapos ito dida nga tulay. And for the information of everyone, by the way, kasing edad ko ho yung tulay ng San Juanico Bridge. Kay pera natin edad. I am already 53 years old. Hindi lang gaanong halata. Titingnan po ninyo ko sa personal, mukhang 60 na. Ay, dirigad man. Amo iton edad yan na iton San Juanico Bridge. Ginhimo ini na mugna. Aton anay Pangulo, Ferdinand Marcos Sr. Tatay hiniya na nga atong presidente Pangulo Bongbong Marcos